Hello guys. Good morning na pala no, hindi na good evening. Good morning everyone. Ayan, shout out po sa lahat ng pumunta sa akin dito ngayon. Guys, naririnig niyo ba ako guys? Ayan, shout out po kay Sis JC Lucio. Ayan, thank you so much sis. Ayan, hi po host. Hello Helen P. Mega shout out sa iyo. Ayan, thank you so much sa patalong sak. Thank you so much, Lynn Badulato. Guys, naririnig niyo ba ako, guys? Comment nga kung naririnig ako, guys.